Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Let's move forward with our Biyahe Sender of the Night. This one was sent to us over at our Biyahe text line na 0917-851-4329. Again, 0917-851-4329. Eto na po, ang biyahe ng buhay, my love, ni Erwin. Dear DJ Lala, good evening po. Sa'yo ko, good evening po sa'yo. Ako nga po pala si Erwin. Gusto ko lang ibahagi ang kasaysayan ng buhay ko. Ako po ay may asawa at isang anak na babae. Pero sa kasamaang palad, iniwan niya ako. Nang hindi ko alam kasi po, truck driver po ako. At matagal akong umuuwi sa probinsya. Dito po ako nagmamaneho sa Tondo, Manila sa May Pier. At ang pamilya ko ay nasa Quezon Province. Matagal na kaming nagsama. Pinatayuan ko siya ng bahay. Suportado yan sa akin sa hindi ko malamang dahilan. Iniwan niya na lang ako ng basta-basta. Nagsama siya ng lalaki, kababayan niya rin lang. Ako naman, umasa na okay lang sila sa probinsya. Nabigla na lang ako nag-text ang pamangkin niya sa akin. Buntis na daw ang asawa ko, DJ. Parang pinasan ko ang langit sa nalaman ko. Gusto ko magwala nung time na yun. Tinanong ko sa sarili ko, saan ba ako nagkulang? Hindi ko alam ang gagawin ko, DJ Lala. Oo, aaminin ko. Hindi ako perpektong tao. Minsan may mali din ako, pero ganun na lang yun. Iniwan niya ako at ipinagpalit sa iba. Parang walang patutunguhan yung buhay ko, DJ Lala, pero para sa anak ko, babangon ako at haharapin ang mabibigat na problema na dumating sa buhay ko. Babangon ako at lalaban sa hamon ng buhay para sa anak ko. Kasal po kami ng asawa ko. Gusto ko lang po itanong, pwede ko po ba siyang kasuhan? Ngayon nag-iisa na lang ako, naghahanap buhay kasi po yung anak ko kinuha na din ng bago niyang asawa ngayon. Single dad na ako at patuloy na nagmamaneho ng truck dito sa May Tondo. Tama pala talaga yung sinabi nila. May mga taong pinagtagpo pero hindi itinadhana. DJ Lala, sana mabigyan mo ako ng advice kung ano ang dapat kong gawin. Sa iyo ko po to pinadala yung malungkot na storya ng buhay ko kasi palagi po akong nakikinig sa programa mo. Maraming salamat po and more power to your show. God bless you po. In advance, Merry Christmas. Parang ang sakit nung pagkaka-advance Merry Christmas niya sa akin. Parang wala yung Merry, parang Christmas lang yun natira. Pero ganito Erwin, first and foremost, thank you. Thank you for showing us na sa gitna ng dilubyo ng buhay, sa gitna ng mga pinagdadaanan mong hindi maganda, you are an example of how a man should take yung pagsubok na yon ng buhay. Na even if hindi mo na alam yung gagawin mo, patuloy ka pa rin nagtatrabaho, itinutuloy mo pa rin yung buhay mo. You are grinding still with your kid in mind. And for that, my love, if you are listening right now or when you are indeed a best father para sa anak mo. Sa tanong mo, mahal, no, kung pwede ba silang kasuhan? Yes. Kung kasal kayo, yung ginawa niya ay krimen. Civil crime, if I'm not mistaken. Kung may attorney dyan sa comment section or nagtitake ng law, correct me if I'm wrong. Pero that is a crime. Civil crime. Pero ang tanong, my love, do you really want to go there? I'm not saying that you should not. Kasi right mo yun eh. Kung gusto mo talaga siyang kasuhan kasi nasaktan ka, gusto mong itama yung sitwasyon ninyong dalawa,
Sa tingin mo gusto mong lumaban for the custody of your child? You have every right to do that. Pero my love, do you want to? Gusto mo ba? Not because I am still pushing you na there's still a chance na mabawi mo yung asawa mo, but because do you really want to put your kid through that? Gusto mo ba talagang suungin yan ng anak mo sa mura niyang edad? Kasi that is not a pretty scene. Hindi kasi yan magandang senaryo ng buhay eh. Magulo ang kasuhan. Lalong-lalo na kung pamilya ang involved. At sa murang edad niya, I don't think she is ready for that. I'm not saying wag kang lumaban para sa kanya. I'm not saying na i-give up mo na lang siya. All I'm saying is wala na bang ibang paraan? Like for example, sabi mo nga kasal kayo, ibig sabihin kilala ka ng mga magulang niya, kilala ka ng pamilya niya, at may contact siya sa magulang mo, sa pamilya mo. Why not try na sila yung mag-intervene? Di naman sila mag-intervene dahil sasawsaw sila sa usapan eh. Kumbaga, this is you trying to make things right without messing it all up. By asking yung pamilya niya kung pwede bang kausapin siya. Na hindi mo man maibalik yung dating kayo, hindi mo man siya maibalik sa buhay mo, at least man lang bigyan kang karapatan na magpakaama sa anak mo. Kasi sa ganyan, wala ka namang ginawang masama eh. Bilang isang ama, wala kang ginawang masama. And still, even as a husband, wala naman ako nakitang masama sa ginawa mo. Or at least man lang, based on your kwento, wala ako nakitang masama. Nagtrabaho ka ng malayo, nahihirapan kang umuwi. I get it. Some people do that. It's called sacrifice. May mga tao talagang nagsasakripisyong makasama yung pamilya nila para maghanap buhay para sa kanila. So in my eyes, you've done nothing wrong. So don't start now. Huwag ka na mag-start ng gulo, my love. Kausapin mo yung pamilya niya. Sabihin mo sa kanila na hindi na ako naghahabol na bumalik siya sa akin. Hindi na ako naghahabol na piliin niya ako. Hindi na ako naghahabol na iwanan niya yung lalaki. Hindi na nga ako naghahabol na mag-explain siya bakit niya sa akin yun ginawa. All I'm asking is hayaan niya akong magpakaama sa anak ko. Kasi those words will cut deeper than knife sa pamilya ng asawa mo. At hindi mo nakakailanganin ng attorney. Di mo kakailanganin ng pulis. Sila mismo ang tutulong sa inyo. Dahil alam nila na yung intention mo ay mabuting intention bilang isang ama. So try mo muna every possible way, my love, to connect with them so that you can arrange a proper setup para sa'yo at sa anak mo. I don't want you to waste any more money sa isang battle na masakit at magulo. Practicality-wise na to, my love. Practical na ako mag-isip dito. Magulo kasi ang kasuhan, hindi kasi yan ganun kadali. Hindi din yan ganun kasimple. There are a lot of processes. It will take so much of your time. But at the end of the day, people will get hurt. So if you can find a way, a cleaner way to do this, nang wala nang scene, wala nang senaryo, wala nang sakitan, hindi maiipit yung bata sa gitna, go for it. So try mo silang kausapin. My love, I just want you to know na despite lahat ng nangyayari sa'yo, in spite of everything that you are going through, you are a great father. Isa kang mabuting ama. Minsan talaga sa mundong to, mabuti naman lahat ng tao eh. Ang kasalanan lang nila naging mahirap sila. Ang kasalanan lang nila wala silang pera. Ang kasalanan lang nila kailangan nilang mag-sacrifice ng kasiyahan nila kasi kailangan nilang may malagay na pagkain sa hapagkainan. That's the only fault. And sometimes, and most of the times actually, it's not even their fault. It's not because hindi sila nagtatry. It's not because hindi sila nagsusumikap. Nagsusumikap sila. It's just that hindi lang enough. So, naiintindihan kita. Yung pinagdadaanan mo, yung sakripisyo mo bilang isang ama, naiintindihan ko.
And I want you to keep on moving forward, pressing forward. Mahirap man yung pinagdadaanan natin, mahirap man yung ginagawa mo para sa pamilya mo, soon enough, your kid, your daughter, will understand all your sacrifices and she will be more than proud to have you as her father. Magiging proud siya na ikaw yung tatay niya. Walang anak na ikahihiya ang isang ama na ganyan magsakripisyo para sa kanya. So I want you to gather strength sa memorya ng anak mo. Like what you are doing right now. Gawin mo siyang sandigan sa mga panahon na parang ipit na ipit ka sa problema. Gawin mo siyang inspirasyon sa lahat ng gagawin mo and you can never go wrong. Naintindihan mo ako, my love? You are a great person, a great father. Kapag narinig nila to, itong mga sinulat mo para sa akin, kapag nakita to at nabasa to ng pamilya ng asawa mo, pamilya mo, wala silang hindi gagawin. Matulungan ka lang. Hindi mabawi yung anak mo eh. Kung hindi mabigyan kayo ng scenario, ng setup, na pareho kayong mag-exist sa buhay ng anak nyo. I can never answer why niya ginawa to sa'yo. May mga tao talagang ganyan, my love. Hindi sila marunong makontento. And I cannot speak for them. They have their own reasons. Mali sa mata natin and mali sa mata ng maraming tao, pero meron silang sariling dahilan as to why nagiging tama yun sa utak nila. And sometimes it's hard to argue with that. And it's pointless to argue with that. Kung at the end of the day, wala na rin naman magbabago. Sumama na siya sa iba. Binahay na siya ng iba. Wala nang magbabago doon. So wag na natin saktan yung mga sarili natin. Let's not dwell on the past. And try not to fight anymore. Let's just find our peace sa sitwasyon na meron tayo ngayon. One of these days, makakatagpo ka din ng isang taong aalagaan ka. Pahahalagahan lahat ng sakripisyo mo. Mamahalin ka, pagsisilbihan ka, at magiging tapat sa'yo. Hindi man yon yung una mong asawa. Someone will walk into your life. But for now, take your kid as your grand inspiration in everything you do. Yun na lang muna ang atupagin mo. Kung paano mo maipagpapatuloy yung mabuting gawain mo ng pagiging ama sa nag-iisa mong prinsesa. Maraming salamat, Erwin, for being an inspiration to us all. Kasi my love, if there's one thing na nakuha ko dito, kung may mga taong katulad mo na parang pinagsakloban na ng langit at lupa yung sitwasyon, hindi pa rin sumusuko. May alab pa din sa puso, patuloy na nagtatrabaho, patuloy na kumikilos, hindi tumitigil, hindi humihinto dahil meron silang inspiration in mind at gusto nilang patunayan yung mga sarili nila para sa mga inspirasyon nila. Then who are we para sabihing pagod na kami? Thank you, Erwin, for being an inspiration. Pagpatuloy mo lang, my love. Ganyan talaga yung buhay. The more kang nahihirapan, ibig sabihin the more kang lumalapit sa success. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin, lalong-lalo na po sa mga asawa na naiiwan dahil yung mga other half nila kailangan magpakalayo-layo para mabigyan sila ng mas magandang bukas, mas magandang buhay, mas maalwal na pamumuhay. Sana bigyan niyo po yun ng pahalaga. Hindi man nila magawa maging telenovela-like father sa anak nila at telenovela-like husband sa inyo. Yung laging nandyan, nagkukumpuni ng mga kung ano-ano sa gilid nyo, pagbubuksan kayo ng pinto. Hindi man sila yung mga ganong klase ng tao, ganong klase ng asawa, ganong klase ng ama. They are doing the best they can with the situation they have. So bigyan nyo sila ng tsansa. Tsansang mag-exist sa mga buhay ninyo kasi lahat naman ng ginagawa nila para sa inyo eh. You have to realize that some people needs to
needs to make certain sacrifices para sa mga taong mahal nila, para sa mga taong importante sa kanila, even if it means na may possibility nga na makalimutan sila, na maisantabi sila. Sa mga moment na tinatanong nyo, nasan ka nung may sakit ako, nasan ka nung kailangan kita, nasan ka nung nalilito ako, nasan ka nung nawala ako, tanungin nyo din yung sarili ninyo kung nasan kayo nung sila yung mismong nakakaranas nun. Wala din kayo, my love. Mag-isa lang din nilang hinaharap yun. Buti nga kayo, magkakasama kayo sa isang lugar eh. Sila, they have to face it alone. They have to go through that pain alone. Even the scare of the pandemic, sinasalubong nila with head on. Sinasalubong nila with no care. Kasi yung ikabubuhay ninyo, yun yung priority nila, hindi yung sarili nila. So before asking and before demanding their presence in your life, tanungin nyo muna as to why wala sila sa inyo, wala sila sa tabi ninyo. Tanungin nyo muna as to why kinailangan nilang lumayo. Tanungin nyo muna as to why kinailangan nilang magsakripisyo. Maybe then you will know, and maybe then you will understand that they are doing that because they love you. Klaro? Klaro.